Ito yung mabasahin ko ngayon for this reading vlog. So guys, let's talk about this book. So itong book na to, ubod siya ng nakakatawa. Super funny. As in, minsan, kailangan ko tumigil kasi this is laugh out loud hilarious. As in, kung gusto niya lang tumawa, basahin niyo itong book na to. Ang ganda ng mga comeback niya. She's so sarcastic, ganyan. Ito na siya. Patanggal ko na yung grabe. Ano bang packaging to? Masyado siyang wang, wang, wang. So, ito na siya. So crazy. Ayan na yung cabinet. Naayos ko na lang, dyan na siya sa gilid. Wow! So, hello again, crazy. So, right now, kung nakikita niya yan sa likod, so, ililigpit ko yan ngayon. Ililipat ko siya doon dahil kailangan ko lagyan ng space yung aking shelves. Right now, nag-aayos ako ng shelves ko dahil new cleaning day. Again. So, crazy's update. Ayan. Nakita niyo naman na nailabas ko na siya sa box. At ang masasabi ko sa inyo guys, it smells so awful, as in, anlang sa niya, amoy, alam niyo yung puset na tinuyo, tapos pag binuksan mo, ayun yung amoy niya, guys. Ayun yung kinuha yung sanitizer ko kasi it's so, it smells so awful. Papunasan ko nga siya, grabe, ang bantot, guys. Tsaka ito, hindi siya pantay. Ito pala yung magiging base niya, tapos hindi siya pantay. What would I do? Meron siyang 0.5 centimeters na agwat, guys. Ayan, no. Ito yung magiging base. Ito yung, ngayon, kita nyo yan. There's an effing difference. Siya yung tatayo na ganito, like, no. Handa namin. Onti lang po handa namin. Kasi, kami lang naman, di ba, be? Basta busog. Okay lang yun. Hindi maganda pag masyadong maraming matataos. Hindi natin makain, di ba? Tatlo lang kami nandito kasi nawawala isa naming kapatid. Sumunod sa akin. Nasaan na si kuya? Hindi namin alam eh. Diniwan niya cellphone niya. So, he's effing missing. Yeah. Gagayain ko si ano? Si Troy. Gagayain ko si Troy. So, kakawi lang namin galing market dahil wala rin akong napala. Papaayos sana kami ng laptop ko sa Acer kaso lang kailangan daw magpaset ng appointment. Wala naman kasi nakalagay doon sa Google kung paano. Tsaka kung saan kami mag-email. So, anyway, mag-email ako ngayon. Saka kami babalik ulit. Tapos pag, sabi nila, pag ilang taon na daw, matanda na daw yung laptop, hindi na daw nila maaayos. Kailangan na daw ng bago. Pag nangyari yon sa Acer, nilipat na ako ng ibang laptop. Kasi pare-parehas na lang yung problema ng Acer ko. Pag yung una kong laptop Acer din, ganun din naging problema. di na naayos. Tapos, ito na naman ulit siya. Ganun ulit yung problema, same problem. Magbabago na talaga ako ng laptop. Itong aking merienda, empanada chili beef, na galing sa market. Ayan. Dahil dumating kami sa market, nagtanong kami ng monitor. Dumaan na rin ako sa chapters and pages. Haul na naman. Ah, as usual. So, yung mga hindi gusto ng book haul, diba? Gusto niya gawin yung phone ko, crazies. Feeling ko gusto niya ipakita sa inyo yung tricks niya. Ayan. May gusto maglaro ng ball. Ayan. Ayun na, Miss Oreo. Ayan na. Okay na. Binuksan ko na yung camera. Okay na? Ayan. Ah. Give me... Akin na. Give me the do. Give me the ball. Give me the ball. Give me the ball. Ay. Eee! Ang kagat ng kamay niya! Okay na po ba, bossing? Ha? Okay na po ba, boss Oreo? Ha? Okay na? Are you finished? Namusot siya. Ayan na siya, guys. Ayan. She's playing with her favorite ball. Favorite ball niya ni. Gilmore, Quezon City. Ah! My fingers! Guys, inagaw niya galing sa kamay ko. So crazy. Ito yung channel dashboard ko. So, oh my gosh. Oh my gosh! 300 subs na tayo! Ah, hindi ako pwede sumigaw kasi papagalitan na ako. Oh my gosh, I'm so happy! Alam mo yung masasabi ko na every sub counts. Every subscriptions count. Lahat kayo, it counts, guys. Kahit yung mga hindi nagko-comment, yung mga silent subscriber ko, you count, guys. Kasi are helping me in making this channel improve and everything. Sa inyo ko nakukuha yung aking strength na ituloy yung channel na to. Slowly but surely tayo, please. Kahit mabagal yung pagtaas, okay na yun. Kasi... alam niyo yun na, hindi naman mabilisan lahat. I'm just happy na nandito na tayo ngayon. Oh my gosh, meron akong 300 Spartans! Aw, aw. Ano na? Oreo. Oh. We're catwalking. We're catwalking. Hindi ko mabuka ng... nang malaki yung bibig ko, guys. Eto mo, nagka-crack siya. Ayun na. Naka-climax po ko dahil New Year, new pimples na naman yung nagsusulputan. Nagugutom na ako pero hindi ko mabuka bibig ko. So sad. So, mag-video ko after nito. Kaso nga lang hindi ako mag-makeup kasi skincare is lifer. Lifer? Skincare is life. Kagaling ko lang sa labas, kaya naka-face mask ako. Ay, hindi ko pa matatanggal yung face mask ko. Kasi may pinalakad sa akin si Mama. And, syempre, sumagit pa rin ako ng burger. Yes, I love burgers so much. Just a jade facial roller and a what now? marinig ng story ko, guys, kasi baka iwanan nyo na yung video na to kung ikwento ko sa inyo lahat ng naranasan ko. Kasi pag kinuwento ko, baka hindi kayo maniwala kasi it sounds like a telenovela. It sounds like a book or a k-drama. Ganun siya kasad, guys. Prologue pa lang nito, guys. Kaya nahirapan ako tapusin din tong book na to kasi yung memories ko nga, natitrigger ako. Kasi I understand lahat ng nangyayari sa kanya. Nagusto ko yung book na to kasi nakarelate ako. Pero kung siguro ano baka hindi nyo magustuhan kasi yung writing style dito, yung pacing is ang weird na onti yung pacing. Maraming nangyari dito sa maliit na span ng book na to na paano nangyari yun, ganun. But anyway, gusto ko yung message niya, yung napaparating niya na be confident about yourself. And I've bought this years ago. Nakalimutan ko na kung kailan exactly, kung anong year, pero matagal na to sa akin bookshelf, so ngayon ko lang siya nabasa. Book opens a lot of memories for me, like, binuksan niya yung Pandora's box ko, crazy, my gosh, yung mga gusto ko makalimutan memories, dahil dito, naalala ko lahat. But anyway, ang pinakagusto ko talaga dito sa book na to is yung confidence ni Tabi, yung kanyang paniniwala sa sarili niya, yung kahit nabubuli siya ng maraming tao, kahit nabuli na siya ng mga taong pinakamalapit sa kanya, yung minitray siya ng mga taong pinagkakatiwalaan niya, alam niyo, nandun niya pa rin yung kanyang confidence, yung lakas ng loob niya, yung, alam niyo, yung self-preservation, yung strength niya, yung courage niya, yun yung gustong-gusto ko sa kanya. Yung alam niyang maganda siya, kahit plus size siya. Alam niyo, hindi siya nagpapatinag, yun yung gusto ko. Ayun din yung kinakaingitan ko sa kanya. Kasi guys, never in my life na naging confident ako sa katawan ko ever since nung bata pa ako. Alam niyo, lumaki ako na sinasabihan akong mataba ako, na chubby ako, balyena ka, na baboy, na alam niyo, butanding, balyena, hindi ka kakasya sa ataol, yung ganun. Ito pala po yung katawan ko dati, ayan, papakita ko sa inyo. So, totoo lang, nagbabago-bago talaga yung katawan ko kasi sa totoo lang, wala talaga akong confidence. Kung makikita nyo, kung sa paningin nyo, okay na yan, tama lang sa paningin ko, ang taba-taba ko. Never sa buhay ko na feel ko na tama lang yung katawan ko. Wala po. Ever. Yun na, parang walang tama sa akin. Kaya gustong-gusto kong nagbabasa ng libro kasi doon lang ako nakakahanap ng peace of mind, guys. Sa totoo lang kasi sa libro, feeling ko yun lang hindi nag-judge sa akin. Kasi minsan, kung sino pa rin yung pinakamalalapit sa'yo, yun pa yung mag-judge sa'yo ng sobra-sobra. It is sad, but that is the reality of all. Yun talaga naalala ko dito, nabuksan lahat ang memories ko, guys. Sabi nga nila, love yourself, diba? It's easy to say na love yourself, but it is so hard to do. Grabe din yung bullying dito, pero ang tapang niya talaga. Basahin ko na yung nasa likuran para malaman nyo kung tungkol saan to. So, itong Drexel Beauty by Super Jelly. Ay, hindi ko siya na makita. Kasi lilinisin ko talaga dapat itong salamin ko, guys. Okay? Itong Drexel Beauty, this is about Tabi. Tabi is a plus size beauty. Bigatin sa timbang, heavy sa ganda. Pero ubod ng bigat din magsalita. Other people know better than to mess with her. Mataba na nga, maldita pa. Magka-boyfriend pa kaya siya? Mahilig man siya sa extra rice. Deep inside, she's extra nice. What if love comes into her life? Will it change her? Kung makilala niya si The One, will he be able to bring out the best in her or the worst? Posible nga kayang may mahalin pa si Tabi, maliban sa pagkain. So, meron din siyang, ayun sa loob, meron siyang step back. Tara, kala mo lang historical romances na may step back. May step back din itong mga libro ng pop-fiction. Yeah, diba? Ang gusto ko talaga dito yung sa prologue eh. Kasi, my gosh, alam mo yung nararanasan ko rin yung nararanasan niya, yung, alam mo yung self-motivation, yung haharap ka sa salamin, tapos sabihin mo, I am beautiful, I am smart, I am worth it, ganun. Alam mo yun kasi yung mga sinasabi ng tao sa paligid mo is laging negative towards sa'yo. Sabi nga dito, ayun o, ang taba-taba mo, sa itsura mong yan, wala magkakagusto sa'yo. Tama, ano, nasabihan po ko ng ganyan. Pangit ka, tignan mo yung mukha mo, walang kagandahan, puro taba lang, huwag kang masyadong muti ha. Nakikita ang double chin mo, may double chin din ako eh. Ayan. Natural lang yan. Dati wala po akong ganyan double chin. Kasi nga lagi ako sasabihang mataba. So, yung medium large kong katawan naging double XL. Sa tingin mo ba may magkakagusto sa'yo? Ang taba mo na nga, ang pangit mo pa. Asa ka pa namang may papatol sa isang baboy na katulad mo. Sorry ha, pero yung type kasi ng mga lalaki ay mga sexy at hindi ka qualified. Sorry guys, nag-emotional lang ako kaya doon muna ako sa higaan ko for comfort. Kasi nung binabasa ko to talaga, I'm triggered. Sobra-sobra. Prologue pa lang, guys. Tapos sasabihan niya yung sarili niya na maganda ako. Sobrang ganda ko. Nabating ako sa sarili kong itsura sa salamin. Bilugan niya ang mukha ko at may double chin. Ang taba-taba ko. Kung makapanlait sila sa akin, nakala mo naman wala sila mga kapintasan. True. Alam niyo ko yung mga nagsabi sa akin ng ganito, pag nakita niyo sila in person, hindi naman din sila perfect. Ayoko na magsabi dahil baka maging katulad nila ako. Ayoko. Ayoko pa mga personality. Ito. Akala mo nga kagandahan, eh kung tutuusin nga, mas maganda pa ako sa kanila. Grabe guys, binabasa ko yung libro sa inyo kasi gusto ko lang i-share tong prologue kasi alam niyo yung prologue na to, ito yung nag-convince sa akin na basahin yung libro na to. Kasi ito yung naranasan ko sa aking buong buhay, my goodness. Sabi niya nga, ayoko na, sawa na akong makarinig ng mga iba't ibang insulto nila kahit na buti naman ang pakikitungo ko sa kanila. Sawa na ako sa mga titig nilang nangungutya sa aking pagkatao. Sawa na ako sa pag-iyak tuwing umuwi ako galing eskwelahan dahil sa mga sinasabi nila sa akin. Ayoko na maging mahina, ayoko nang manahimik lang at hindi kayang ipaglaban ng sarili. Sa totoo lang yung sinabi niya na ayaw niya na ilang beses ko nang sinabi yung sarili ko na sawa na siya makarinig ng iba't ibang insulto. Totoo yun kasi ako, ayoko talagang maging masungit, maging masamang tao. Niyan, gusto ko lang maging chill, maging mabait. Sabi nga ng bestie ko, ang problema nga daw sa akin, masyado daw ako mabait sa mga tao kahit hindi ko daw kilala. As in, yung aura ko daw, laging bright, lagi daw happy, ganyan. Kaya daw lapitin ako ng iba't ibang tao. Sabi din nila mama, kahit din ng baby pa daw ako, lapitin na daw talaga ako ng mga tao. Sabi nila, mayroon daw akong aura na ganun. Hindi ko alam ibig sabihin nila na may aura akong ganun. Ano yun? May nararamdaman ba sila? May nakikita ba silang iba sa akin? Hindi ko alam. Pero yun daw ang may kakaiba daw akong aura. Kaya lapitin daw ako ng tao. Ayaw kasi nagpro-project ng negative vibe sa ibang tao. Kasi iniisip ko kung magiging, alam niyo, negative ako sa iba or masungit. Ayaw kong maranasan yung ganung ugali sa akin. Kasi sabi nga nila, gawin mo sa kapwa mo kung anong gusto mong gawin sa'yo, diba? So, gusto kong maging mabait sa iba kasi gusto ko rin maranasan yun. Pero, imbis na may balik sa akin, minsan na isasampal pa sa akin yun. Ang sakit kaya, guys. Tapos, minsan, feeling mo may nakatingin sa yung iba kasi, alam mo, gina-judge yung itsura mo and everything. Kasi may standards kayo yung mga tao na ito yung sexy sa kanila, ito yung maganda para sa kanila. Tapos, pag hindi ka pasado dun, iba yung tingin nila sa'yo. Parang ipagpipilitan nila yung standards nila sa'yo. Alam mo yung standard sa society na dapat ganito ka, ganyan-ganyan. Yung sinabi niya na sawa na ako sa pag-iyak tuwing umuwi ako galing eskwelahan dahil sa mga sinasabi nila sa akin. Lagi pong nangyayari yan sa akin kasi I'm a victim of heavy bullying, guys, since nung bata pa talaga ako. Nasuntok na ako dahil sa itsura ko. Nasabihan na ako ng strangers ng kung ano-ano. Nasabihan ako ng mga taong malalapit sa akin ng kung ano-ano. Which is so heartbreaking dahil wala akong mahanap na peace sa mga taong kakilala ko. Siguro sa bestie ko na lang ngayon, kay Jen. Yeah, nag-aasaran lang kami. Sabi nga ni Mama, nung grade 2 yata ako doon, nakalimutan ko na yung ano nangyari kasi usually pag negative memories, kinakalimutan talaga ng utak ko. May defense mechanism yung utak ko na ganun, tapos pinapaalala na lang sa akin ni Mama. Nung sabi naman ng grade 2 daw ako, ayaw ko na daw pumasok sa school noon, tapos tinanong niya daw sa akin kung bakit ayaw ko nang pumasok. Tapos sinabi ko daw sa kanya kasi sinuntok ako na isa kong classmate na lalaki. Tapos pumunta si Mama para, alam mo, kausapin yung parents, ganyan ko nangyari. After nun, di na ako binuli ng lalaking yun. Yeah, hanggang sa, nung high school, takot sa akin yun. Kasi ngayong ginawa niya, siguro nung nakonsensya rin siya. Every time yun nakita niya ako, natakot siya. Kasi nagbago na rin ako, guys, through the years. Tulad ni Tabi, nagbago din yung ugali ko dahil sa latang naranasan kong bullying. Kasi kung hindi ako magbabago, hindi rin magbabago yung pakikitungo ng iba sa akin. Kung floor mat lang ako or doormat, tatapak-tapakan lang nila ako. Walang mangyayari, guys. May certain time talaga na nasabihan ako na sobrang taba mo, hindi ka kasya sa ataol, ganyan. Na balyena ka, butanding, ganyan. Dugong. Nasabihan ako ng lahat, guys. Lahat ng masasakit. Sinabihan ako na huwag ka na kumain para pumayat ka. Na, ba't ka pa kumakain? Kahit naman di ka kumain eh. Ganyan pa rin yung katawan mo. Ay, ang nag-aral pa pala ako sa Catholic school, simula nung bata ako, elementary into high school. Pero dahil grabe na yung bullying sa akin nung grade 3, naalala ko yun. Tsaka nawalan din ng trabaho yung papa ko. So, nung panahon na yun, so, napilitan si mama na ilipat ako kasi wala na kami masyadong pera noon. Tapos, gusto ko na rin lumipat kasi yung bullying, I can't take that anymore. Tapos, nung nalipat din ako, yung school naman nilipatan ko, Christian school naman siya, hindi maganda yung facilities compared kung saan ako nanggaling na school. As in, hindi talaga maganda yung facilities. Tapos, hindi maganda yung classroom, hindi maganda yung pagtuturo, hindi siya swak sa akin. Tapos, binubuli din ako doon. So, nung na-realize ko, kahit saan ako magpunta, nabubuli pa rin ako. So, I choose between two evils. So, after nung grade, pumalik nga ako doon sa school, nagbago na yung aking personality, yung attitude ko, kasi pag hindi ako magbabago, masisira yung academic ko, standing ko, kasi doon ako komportable sa teaching style sa eskwelahan na yun, komportable ako doon. Bumalik din ako guys sa school na yun nung kung saan din ako umalis sa Catholic school. Ganun pa rin sila guys, pero yung attitude ko iba na siya. Alam niyo pala ba na yung attitude ko, hindi na ako yung floor mat type ng attitude na papahig lang ako kahit ibully niyo ako. Iiyak lang ako or tatahimik ako. Hindi na pa ako ganun. Pag binuli ako, kasi hindi ako nagsisimula ng gulo, guys. Hindi ako mga away, hindi kita ipoprovoke. Pero sila yung mauuna, guys. So, pag sobra na, alam niyo may pasensya naman ako. Pag sobra na, doon ako nag-rar ako na lumalaban na ako. Pero itong book na to, guys, this book, yung mga thoughts ko dito, this book is an enjoyable read. It is fun. Pero please don't take this seriously so much, yung ibang part ng book na to. Kasi it is so outrageous na tipo, parang wala naman nangyayaring ganyan sa totoong buhay. May parts dito na parang imposible mangyari sa totoong buhay. Tapos may parts din na, ano talaga na, wow, reality, na nararanasan ko din yan. Ayun yung thoughts ko dito na, oh, shems, ayun, nararanasan ko din yan. Tapos yung iba, parang hindi pwede, parang, it is so questionable. Pero overall, binigyan ko to ng 3-star rating, itong book na to, kasi I enjoyed it naman, pero may kulang sa book na to. Tapos, yung antagonist dito, yung bully, bigla na lang siya binigyan ng, alam niyo, yung salvation arc na nagbago siya, na ganito lang siya kay Tabi kasi ganito yung nangyari sa kanya. Like, sa book na to, sana sa ibang libro na lang, di ba? Hindi pwedeng ganun na lang na mag-turn na into mabait yung bully. Pero, posible naman na magbago yung mga bully kasi, nalala ko yun kasi yung nambully sa akin nung grade 4 ako, nalala ko yun eh, yung mga nambuli sa akin nung grade 4 ako. Lumipat sila sa school ko, sa Catholic, yung kung saan ako nag-aaral, nung high school kami. Ano yata yung 3rd year tsaka 4th year, lumipat sila. Dalawa yun eh. Nalala ko pa rin yung pangalan nila, pero hindi ko na mabagitan. Yung dalawang lalaki na yun, nagulat na sila nung nakita ako. Sabi ko, oy, you're here, you too. Tapos nagulat sila kasi nginingitian ko sila kasi alam nila na binubuli nila ako ng elementary. Tapos, never na nila akong binuli guys. So, ay, tas sila sa akin noon. Naging kaibigan ko sila guys, sa totoo lang. Nakikipag-joke ako sa kanila. Alam mo guys, sabi nga nila, forgive but never forget. Naalala ko lahat ng ginawa nila sa akin, pero siguro sa isip ko na, kasi bata pa sila. Ang wish ko lang, sana hindi na sila maging ganun. Hindi na naman sila naging ganun, hindi na sila naging bully. Jokester na lang sila. Kaya, I forgive them already. It's alright. Kasi, kung hindi sa kanila, hindi ako magkakaroon ng yung attitude na palaban, di ba? I thank them, dahil kung hindi sa kanila, hindi na magiging ganito. Di ba, be positive na lang guys. Tsaka, naging friend ko naman sila. Naalala ko pa rin yung pangalan nila. Don't worry kung makikita man nila to, pero I think it's impossible. Naalala ko pa rin yung pangalan nila hanggang ngayon, which is Himala, kasi lagi ako nakakalimot ang pangalan, guys. I'm sorry, lagi ako nakakalimot ang pangalan ng mga tao. That's one of my faults. I can remember your face, but I can forget your name. This is fun, sa totoo lang. Tapos na, it brings back my bad memories and my good memories. Yeah. Pero thank you dahil sa experiences ko na yun, sa memories ko na yun, na I became a strong person like Tabi. Mabait si Tabi, pero dahil nga naging doormat siya, katulad ko, nagbago siya. Nagkaroon siya ng defense mechanism, naging maldita siya. Maldita din po ako minsan guys, lalo na yung sa mga taong they doesn't deserve the kindness. Alam niyo na guys, may mga tao talagang ganun sumusobra na minsan minamalditahan ko kasi grabe sila guys. I understand you, Tabi. Kahit 3-star rating lang binigay ko sa'yo. But I still enjoy this book. So, kung gusto niyo ng fun book, guys, basahin niyo po ito. Pero, yun, fair warning nga. may mga scenes dito na it is so outrageous na tipong iisip niyo na that's not possible. Like, pero yung karamihan dito, I felt it inside my core, into deep inside of me. I can feel it. Wait, hold on. Back it up. Naalala ko rin, guys. Alam niyo sa Enchanted Kingdom, di ba may Ferris Field doon? Alam ko grade 2 ako noon eh, field trip. Alam niyo, natulak ako doon. Tinulak ako, tapos tinapak-tapakan ako ng mga classmate ko para makapasok dun sa Ferris wheel. Alam mo yun, di ba, nakapila kayo, tapos bubuksan. May tumulak talaga sa akin. Tumulak ako, tinapak-tapakan ako. Wala man na tumulong sa akin, guys, as in. Tapos nakadapalan talaga ako doon. Tapos, nandito nga yung scar ko sa field room ko. Hanggang ngayon, nandun pa rin siya. Nandun pa yung puting scar. Dito, nasagatan ako dito, guys. Puting nga dito lang eh, hindi dito sa labi. Kasi, my heart-shaped lips. I love my lips. Anyway, dito siya, nalala ko yun, ang sakit-sakit ng buong katawan ko. Tapos, ano, sugatan yung miss ko, sugatan to, sakit na buong katawan ko, puro pa sa, tapos wheelchair ako papunta dun sa clinic. Hindi ko na na-enjoy Enchanted Kingdom dahil dun. Wala man na tumulong sa akin, guys. Tinatanong niyo ako kung may kaibigan ba ako. Tinatanong ko nga yun nung panahon na yun, kung may kaibigan ba talaga ako, kasi walang tumulong sa akin. Yung tumulong lang sa akin is yung, alam ko nung napaikot na ng, alam niyo yung nagko-control ng ride, alam ko siya yung tumulong sa akin, tapos isang teacher, pero unang tumulong sa akin talaga yung nagko-control ng ride. Yun talaga siya yung nagtayo sa akin. Kasi in buong field trip, nandun lang ako sa clinic, nakahiga. Hindi ko makalimutan yun, hanggang ngayon ang sad pa rin pag naalala ko, guys. Kasi yung scar, nandito pa rin siya, yung physical scar, tsaka yung mental scar, nandito pa rin sa utak ko. Marami nangyari, guys, na bullying sa buong buhay ko. Pag narinig nyo, it's sad. Kaya usually, mas gusto ko dito sa bahay, mas gusto ko magbasa ng maraming books. Kaya sa mga taong nagsasabi sa akin, ba't ang rami kong laging books, bakit nagbabasa lang ako ng libro, ang KJ ko, ba't hindi ako mahilig lumabas, makihalubilo, dahil maraming traumatic na nangyari sa buhay ko. Ayoko na madagdagan, masakit, guys. I can't. That's why I rather stay at home than be outside. Tumalabas ako pag kailangan lang, importante. Pero pag napipigilan, dito lang talaga ako sa bahay. Alam nyo, guys, marami talaga nangyari. Pag may ikikwento ko sa inyo lahat, baka umiyak kayo, or baka iwanan nyo na yung video na to kasi baka matrigger kayo, or baka sabihin nyo sinungaling ako. Which is, sana nagsisinungaling lang ako, pero hindi po. Sana nagsisinungaling lang ako, diba? Imagine nyo, guys, sabihan kayo ng tao na huwag ka nang kumain para pumayat ka. Tapos, may moment ng buhay ko talaga, guys, na hindi talaga ako kumakain. Like, kumakain ako siguro Skyflakes na lang. Tapos, ano yun, college days yata yun. Tapos, uwian pa ako nun, galing, malayo kasi kami. As in, Tagig ako. Tagig to Manila, uwian ako. Tapos, ano yung klase ko, araw-araw uwian yun. Tapos, ano yun, basta namin ko sasakyan, tapos alam niyo, hinahabol ko yung jeep, hinahabol ko yung train, akit baba ng hagdanan, tapos tatakbo dun sa school. Tapos kinain ko lang nun is Skyflakes lang talaga na isang piraso, guys, breakfast. Minsan hindi ako kumakain ng lunch, o siguro ko nag-lunch ako Skyflakes ulit, tapos hindi na ako magdi-dinner. May certain time ng life ko na yun lang yung kinakain ko, guys, kasi nga alam niyo, nasaktan na talaga ako kasi wala talaga ako confident sa sarili ko ever, sa appearance ko, sa buong physicality ko, wala. Kahit nagbago na yung attitude ko, guys, kung bubugin ka ng mga salita, magbabago din yung attitude nyo, guys. Bakit ko kasi binasa to lahat ng memories ko? Gusto kong itago, pero sabi nga nila, guys, physical wounds and scars can heal through time, but your the mental scars, your memories cannot be healed easily. Nandyan yan habang buhay sa isip mo. Ang words talaga, that's the greatest weapon of all. Yun yung pinakamasakit talaga pag binato mo. Nasabihan din ako, guys, ng mga tao hindi ko kakilala na bakit ganyan yung itsura mo, tignan mo tong anak ko, ganyan. Nung narinig ko yun, guys, I'm so flabbergasted, like, what? Alam niyo yun, kinumpara ko ng isang nanay dun sa anak niya na sa isip ko, kilala ba ako nito? Hindi ko naman siya kilala. Tapos, pinabayaan ko na lang, I became a bigger person. Alam niyo, ayoko ng gulo, kaya lumayo na lang ako, pero dinamdam ko rin yun, guys, ng sobra. Hindi ko alam kung makakarelate kayo kung plus size kayo, kasi kung hindi kayo plus size, baka sabihin niyo lang sa book na to, this is an average book, ganun lang, diba? Kasi, siguro, it's special to me kasi I can relate so much. Lalo na pag pupunta siya sa sa mall. Yung titingin siya ng dami, tapos lalapitan ka, tapos sabihin, hindi po kasya sa inyo. Like, what the heck? Mali mo, tumitingin lang siya ng damit para sa iba, diba, pang regalo. Like, bitch. I'm so triggered. Kaya kayo guys, crazies, pag may nakita kayong tao na alam nyo kalakihan or hindi, alam nyo hindi gusto ng mga mata nyo, wag na kayo magsalita ng kung ano-ano kasi hindi nyo alam pinagdadaanan nila. Minsan ano yan, may health problem sila, genetics, sa DNA. Kasi sa akin din, sa amin, itong nasa jeans kasi ako ng papa ko, nabain kasi sila. Kahit alam nyo nag-exercise ako, mag-diet ako, hirap na hirap talaga ako guys. Ang hirap talaga. Tapos yung side ng mama ko kasi payat. So, yung dalawa kong kapatid, kung makikita nyo, sexy sila. Sexy talaga. Pang model yung katawan nila. Tapos, dalawa kami ng kapatid ko. Yung sumunod sa akin ang chubby booms namin. Yeah. Oh, wait. Prestos ba? Guys, baliktad yung damit ko. Baliktad yung jumper ko. Ito yung sa likod. So anyway guys, I hope you enjoyed this reading vlog. I hope you finish this long ass video because alam niyo naman pag ako nagsalita, hindi na ako titigil. So crazy, if you enjoyed watching this video, please don't forget to click the like button and so don't forget to smash the subscribe button and also don't forget to click the notification bell button so you can be notified if I posted another video. So guys, please don't forget to subscribe. I will really appreciate it so much. Yeah. And again guys, thank you again for watching. Always be safe and don't forget to read more and live more. And bye!